Para magkakato lang ba? Nasaan mo yung Hanggang kailan kumatiis ang puso mong nanginis, nakangipilay ng inis, ang daldal pa ng iyong bibig, o kahit tagal mo mapuksa. Hey guys, mga ka. Ano ako tanin nyo? Hi guys! Welcome to our vlog! We have bangus. Yan naman eh! Wow! Mahala na mo diha, basta mga ni. Si Mari dumaan. Ini adalah pahoyan ka na to. Ini adalah magkakato. Naman kong plato, day. Okay, labot. Bukog ha? Hindi ako. Pag-ground may ginapagkatao na. Grabe kayo. Ano yung pagkakot? Sige. Sige. Ground. Ha? Ground na yung pagkakatao. Ano ka? Ako ba? Ano naman? Dapat ko nagpapag. Feedback ko yung tanong. Ano hindi ko huyot nga rin. Di na feedback. Ito, dali tayo mo na ang nalabalo. Ano sa iya? Diyan. Ito? Paano ko ito lang na? Facebook niya akong feeling na diba? May umulasam. Pakisan ba? Ako na kami ako. Bukan ni Paul takuan. Yang taas kayo na. Mahin mo na lang yung Ano naman yun sa'yo? Kural ani. Babae. Dami ba ito ang pagkurol? Ano? Tanawa ko na sa bayos ba? Mampok. Mampok mo. Hindi naman nakuralan na. Mampok mo ko? Bako to? Hindi yung bakit ba ngayon? Palihan mo. Palihan mo sa ako. Pamiro. Siya ko nimo. Siya ko nimo para mag-vlog. Ano ba ka? Hindi ka. Buang ang isip sa unang nagbuya. Tarong sa mga kanabuhi. Ganaan ang buhi. Stop it. Nag-vlog ka. Guys, may hapon ta. Guys, ito pa sinipon. Amay ko ang gaya-gaya itong puunda. Katong bihon. Tawagin mo mga bata. Kung sige nagbalik, hindi kapalit itong bihon. Manggahi na sa rep. Pagpapalong tanong yung paon.
Paano ito mo? Duty si para pwede. Hmm? Paano duty ng pwede? Daot mo. Balik may laulang klase. Isa. Klase sa trakan. Okay, acting di ba sa matubangan? Bigyan yung katawa lagi katong ako. Wala. Kontra na ako siya mga grade 5, grade 4, grade 5. Nakawin grade 6. Kontra ba ito po? Acting nga po. Palimos po. Maawa na po kayo. Sige, kung ano na, bitaw na ko mo. Bitaw ko. Wala pa man bitaw na naman sa tuba. Isa. Kanagaman naman sa uma mo na ka ng sige bitaw mi og putol-putol wala nito siya. Ang sige to teacher. Hindi acting pag yun ka nay. Kay ko pag yun mo nila pag tinuod. Asa ka ganahan dito sa main o dila? Diba? Ingat ang extension mo. Pero nay maldita. Sige pa man yung kamara. Sino ka? Sige ka. Yan, notification. Parang napinandit man. Diragin sa Sino ka akin ba kay. doon? Tutog na lang. Tutog na lang po kay. Mas mawagtang ko ba? Nagagawin yung tao. Pwede, nagagawin tao. Hindi ba naman? Lalo yung mga baka nang pag-abot na ko sa amin. Baka itong first ang kaya ko. Ang kaya ko. Kaya yung kita na Ida po ka. Doon mga bata. Kaya ko nung pero ini ko ano. Pati ko nagawa naman. Pati ko nagawa naman. Pero ito pa nang nagawa ko dahil ano. Kaya nag-uwan man ito ba? Kulan, grabe ang kilat mo ni ang kilat lagi kaya nang bilang mo na mga ano. Parang tawag, pero pero grabe ang sigas kilat, kusog kayo, mura lagi nagni kanang sa bintana kanang mura. Manira ko na. Napower ng Ida po ang story mo dahil. Ang teacher good pag kuon sa katong kidlat mo na mga gudya. Nanong Hindi ko malimot anong kilat na lagbot na maligo. Ang kapang anong lagbot lagi. Alam mo lagi ng balik. Hindi apat tala ay may ba? Lagan mo sa kaato. Nagan. Nagluto ko nga. Kung magkakuha niya, ang buhay naman sa gawa ko na eh. Ato. Okay lang ay lagi. Tarong sa kalit. Dog-dog pati kusog. Ang kalino pa mo magkikaw. Lapot eh. Pawaan ako. Nagpritong ko itong isda. Igo ginuman ba? Lapot ang kao kalino. Nakatlok ko na. Magkuptan nito na ako. Musuod na ba niya? Kapag kita nung kalit nagsulmo ang litis. Buyan ng lapot lagi. Taging. Natawag lumayog. Ano naman namin? Artist itong kilata eh. Ang sama itong na. Mura mag na-adalira. Okay naman pagkalayata ba? Nastana yung kilata nga ng resort. Yun na. Hindi ko na. Kemudian tiga meter, hapon tanin niyo. Kaya doon nag-anaaral si mga saya ko. Sa baba, nag-lecture. Ako ba, tayo may kumuisa. Si Mike, mauwa man siya kumuisa. Ako ba, answer. Ako ka. Ako tanong niya. Gusto mo iso to ka? Di ka piliun. Gusto mo, dili ka mo iso, piliun ka. Lucu kan as luto. Ito hindi ito. Ano, gusto ba? Kailangan. Number 14. Butan kayo may mana. Sa kumot do. Ha, kakumot man siya lang sa bibon. Siya may nasa. Ano bang may ka? Ano man may report ko? Ako naman siya ang tabang. Pero kami kikaroon ng daghan na. Katong ito na baka itong first. O kasamo. Mark pa.
Kung yung murag na English ka na. Kada kung murag ko na nagpanggap ka ng Barangay sa baka ng barangay ni nang barangay kada ako kada kapitan ko. Pero nga na ba din mag-aware ko parang mag-aware ko sa mga tao parang di mag-drugs dan violation pa ko sa tubangan sa eskwelahan. Dapat ikaw magbisaya. Grabe maestra. Ganyan mo rin yung trabaho ka niya. Ay, Dili, pili ka next week. Next week lang. Karang kami mga galing ikaw gumagulo. Galing ikaw man di kay magsugod niyo ka ng kami mo teacher ba. Ako kay wala ko ano wala. Ikaw teacher ka. Paano ko nga nang report. Ako Report report ka, sa report. bat. Wala lagi ko. Good morning. Good morning. Kayo. Good morning, classmates. Aga lang tos kayo. Ay ka na. Alis mo pala? Ano? Daming emoji. Ano everybody? Ang mga uban na lang. Ang mga Mar. Mga uban mag-react kayo. Ang baso. Meron ko sila paper me. Ay, sa giya ko sa Britain. Si ate kay kurang ligo. Atas mo? Ligo gani. Isa ko ko yun. Tas may kung Britain. Galit ang kapikot. Tas may kung Britain. Atong ginitapan ni mama kay. Lidiik na! Balik na manggang. Balik na. Itik na Ito na. mga kasister. Mga kasister. Mga din ni mga kasister. Kaya ako mga sister. Sister. Kuman. Oh. Matupod na lang kapit. Taas ng liog. Nalubak. Maraod. Polisan. Hindi na ako sa body. Wala pa na. Ma, inikuan gani ma kanang ini-card day na mo ba? Kailangan mong kuan ka ha para makita ko sa kugardo kini. Ano sa Ano sa card? Card niyo yun. Guys, inom na sad ko og tambal. Ma, Kuan. mag-computer ako. Dul final. Kay portigin Nga, abel ito lang. Gaduhan na inom. Twitter, wait ka nang. Uy, labot sa mi pinamik. Silim. Kuan. Ayun ko nino. Ang kanangipon pagsakit, kaya yung tambal anak. Ibot. Ibot na mahal kayo. Tanibok. Ako, Sa? di man mahal ako. Pero tigib na ko nito fly. Asan ko kwarta mo? Wala ra may Oo, may bayan ako. Tigib man. Ganito. Ma! Wala ka pa, ma! Tawag tamon sa kuning sakit. Hindi ko naigton nga. Sana siya ako tigbo na. Tinuod yun kaya Pilipinas, bisag maligo ng mama. Nagkakuan. Nga, Anak ko nga ka na, nakaiwap. kuan, ang sagit to, ti. Sa English, ang sagit to. Tigom sa tagkwarta. Para paibot. Ha? Ang pait ning pobre kita. Oh, sige guys. Ikaw na minto isla. Bye na ninyo. Hindi pa din, ini ka Ngayong gabi ninyo tanan. Salamat sa grasya. Bye guys.